الحمد لله على توفيقه والشكر له على إحسانه وامتنانه والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga minamahal naming mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang napili naming tatalakayin namin ngayon ay patungkol po sa tinatawag na ikhlas o sinseridad sa ating mga gawaing pagsimba o pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Isang malinaw na kaalaman sa lahat ng sumasampalataya sa Islam na ang ating mga gawaing pagsamba para sa Allah subhanahu wa ta'ala o sa ating dakilang tagapaglikha na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay may dalawang kondisyon upang tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating pagsamba sa Kanya. Una ay ang pagiging ikhlas o sinseridad sa ating mga ginagawang pagsamba para sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay magiging lahat ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala at malayo sa pakitang tao at kahit anumang materialis na bagay na ating minimithi ay huwag nating ihalo sa ating pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala upang hindi mawala ang ating ikhlas o ang ating katapatan, ang buong katapatan sa pagsamba natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawalawang kondisyon ay maging ang ating pagsamba ay sang-ayon sa sunnah o pamamaraan ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At maliban sa dalawang kondisyon na binanggit natin ay hindi katanggap-tanggap ang mga ibada o pagsamba natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, "Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yusriq bi'ibadati rabbih ahada." Yan ang huling talata mula sa Suratul Kahf. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kaya sino man umasa sa pakikipagharap sa kaniyang Panginoon, hayaan siyang gumawa ng mga gawaing matwid o ikhlas o tapat para sa Allah subhanahu wa ta'ala at huwag magtambal sa sinuman o anumang bagay sa pagsamba sa kaniyang Panginoon. Yan ay nasa Suratul Kahf 110 na bersikulo o sa talatang ika-110. Ito po, mga kapatid na mga Muslim, ay buong ikhlas o sinseridad para sa Allah subhanahu wa ta'ala kung masusunod natin ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa talatang ito. Kaya mga kapatid, sinabi rin na ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kahuli-huling sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala ay kaniyang sinabi, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatasawwajuha fahijratuhu ila ma hajira ilayhi." Ang ibig sabihin ng hadith na ito, ang basihan ng mga gawa natin ay ang ating niyat o layunin at ang tanging makakamit ng tao bilang gantimpala ay kung anuman ang kaniyang nilalayon.
ang sinumang taong Muslim, babae man, lalaki man o babae, na lumikas mula sa Makkah papuntang Madina at ang layunin niya ay pagsunod sa utos ng Allah at ang kaniyang mahal na sugo, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay siya ay naglikas para sa Allah at sa kaniyang sugo. At sinuman ang naglikas para makamit ang makamundong bagay o dahil sa isang babae upang mapakasalan niya, ay siya ay naglikas at ang makakamit niya ay ang anumang nilalayon niya. Ibig sabihin, hindi yung gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom, kundi ang kaniyang nilalayon dito sa mundo at walang halaga sa Allah subhanahu wa ta'ala ang kaniyang gawa. Yung paglikas na yan ay isang malaking ibada o isang malaking pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala noong kapanahunan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang utusan sila ng mahal na Propeta Muhammad na lumikas sila mula sa Makkah at papunta sila sa Madina dahil sa matinding pang-aapi ng mga paganong mga Quraysh sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kaniyang mga sahaba o mga apostolis. Kaya mga kapatid, ang hadith na ito, ayon sa mga pantas ng mga ulamas, ang hadith na ito ay may dakilang katayuan sa Islam at dinadakila ito ng mga maalam o mga pantas na maalam sa Islam upang mabigyang paliwanag ang hadith na ito. Kaya sinabi naman ni Imam As-Shafi'i, kaawaan siya ng Allah, ang hadith na ito ay ikatlong bahagi ng kaalaman sa Islam at kabilang sa ika-70 na pinto ng kaalaman. Anong kaalaman yan? Ang kaalaman sa Islam. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, sa hadith na ito, ayon sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ang lahat ng mga gawang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala ay niyat lamang o layunin lamang ang basihan o ang makakamit ay kung anong nasa niyat ng Muslim, ito ang kanilang makakamit. Kung ito ay ikhlas o at matwid o matatapat para sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang gawa nila para sa Allah subhanahu wa ta'ala ay sadyang katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala, at kung maliban sa ikhlas ay sadyang hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, narito po ang mga ilang sa mga pamamaraan upang maging ikhlas ang ating mga gawa. Kaya tandaan natin upang hindi tayo mabibigo sa ating mga ginagawa sa pagsamba natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unang paraan ay ang palagiang isipin mo na ang nakamasid sa iyo ay ang Allah subhanahu wa ta'ala at ang Allah ay batid niya ang lahat ng ating ginagawa upang madadagdagan at upang makapagsumikap tayo. Masisikap natin na makapag-ikhlas tayo o magiging matapat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga ginagawang pagsamba sa Kanya. Pangalawa, ito ay upang makamit ang gantimpala ng Allah. Isipin natin palagi na upang makamit ang gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang ating pag-isip para makamit natin ang gantimpala ng Allah o minimithi natin ang gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ito ay pamamaraan upang magiging ikhlas ang ating mga gawaing pagsamba at magiging malayo tayo sa pakitang tao. Pangatlo, paramihin ang dua. Anong dua? Ang panalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Paramihin ang dua upang pagkalooban tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng sinseridad o kaya ikhlas sa ating mga ginagawa. Kaya si Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, ang pangalawang kalif ng Islam, ay palagi siyang nagdudua. Ang dua niya ay, O Allah,
gawin mo po ang lahat ng aking gawa para sa iyo at huwag mong gawin na ialay ko po sa anumang sinumang tao o anumang bagay. Kaya iyan ang palaging panalangin ni Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu para magiging matapat siya sa kaniyang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaapat na pamamaraan, mga kapatid, ay ilihim mo ang iyong gawa kapag kailangan ilihim, sapagkat ito ay matatanggap at ang taong muklis ay ginugusto niyang ilihim ang kaniyang gawa, ang kaniyang gawang mabuti, at gayon din ang kaniyang ganun din ang kaniyang gawang masama ay inililihim niya. Ang gawang nating mabuti, kapag kailangan ilihim, ay ililihim natin. At ang kaniyang gawang masama o ang ating gawang masama ay ililihim din natin. Sapagkat naririnig ng mga anghel at ililista nila at saka nagsasabi sila na Amin, Amin. O Allah, tanggapin mo po. Kaya ang ating mga gawang masama ay idinudua pa ng mga anghel na tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala kapag hindi natin ilihim. At dahil dito, ang pagsasala o pagdarasal sa ikatlong bahagi ng gabi ay makakatulong sa pagiging ikhlas o pagiging matapat ang puso, sapagkat ito'y oras na hindi ka makikita ng mga tao at ang Allah lamang ang nakababatid at nakakakita sa iyo. Kaya mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, pagsumikapan po natin ang Salatul Tahajjud. Kapag ikatlong bahagi ang natitira sa gabi, kung kaya natin at magiging ikhlas tayo, kabilang sa pagbilang sa pagiging palatandaan ng ikhlas ay pipilitin natin ang ating sarili kung ito man ay makakabuti sa ating pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit tayo ay naghihirap, kahit tayo ay dumanas ng kahirapan para sa ibada sa Allah subhanahu wa ta'ala at makakaya natin, ay isasagawa natin at ito ay magiging ikhlas sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima, at ito ang panghuli, mga kapatid, na pamamaraan para magiging ikhlas ang ating mga pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala o mga gawaing pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala ay ang pagsunod sa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa kaniyang mga apostolis. Ano man ang ginawa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nababasa natin sa mga aklat o nababasa natin sa isinaling wika ng mga kapatid natin, mga ulamas. Kaya marami ang mga na-i-translate ng ating mga mahal na mga ulamas, mga alim, na itin-translate sa iba-ibang lingwahe, itin-translate sa Tagalog, itin-translate sa Maranao, ay kailangan basahin natin ang talambuhay ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga maiiksing kwento na mula sa talambuhay ng kaniyang mga apostolis, sapagkat nandoon sa kanila ang tunay na simbolo o tunay na palatandaan ng katapatan sa kanilang pagsamba o ang ikhlas sa kanilang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala, at upang magiging tayo ay malayo sa pakitang tao, sapagkat ang pakitang tao o ang tinatawag na riya ay hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tayo po ay palaging mananalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala upang matanggap ang ating mga gawa bilang pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala, lalo na nasa ating mga sala at sa ating pagbibigay ng mga kawanggawa o mga charity o pagbibigay ng saka, magiging ikhlas tayo at saka
sisikapin po natin na maisabuhay natin ang katuruan ng Islam at magdudua tayo para tayo ay iligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala sa anumang kapahamakan at anumang makakasira sa ating ibadah sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.